Alam mo na ba yung nangyari sa kaibigan mo? Pinalaya siya ng asawa niya. Ha! Kawawang Andres. Alam mo ba, Gunyang? Si Andres, pinalaya sa bahay nila. Bakit? Anong nangyari? Actually, di ako sanay ng ganitong sitwasyon ko. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Andres sa ato yan. Ba't tinaturo ka ito eh? Hoy, Andres! Kisabanan, di mag-ring. Hoy, Andres! Hoy, Andres! Kasi sa mga pinatining panak, hindi mo panalpakan ka. Kung ano na tayo kagaminan ng Andres. O kasi sa bam, natay ibagbagam, sikapay tunag ka. Napuya lang ron taon, istorbo to. Kapag ito ka naturog, damo balay mo. Uri man kahit mga maturog di balay. Madi magbalay, tapi natalaw na ni bakit kaon. Nakikita mata sa kao. Badbato ka kita oy. So, pinsan ko pala ang dahilan kung bakit ka pinalayas. Alam ko na kung paano ako makakabawi sa'yo ngayon, Andres. Nagkasaan ka, Andres. Apay pinatalaw na ka ni bakit mo? Siguro, udot sa ata. Oy. Wala na makatkatawa. Kaya mo dong siya tarupam. Ano nga kasta-kasta ha. Problemado lang taong ka. Visit to nga nga panggakay. Ang saklap naman. Andres na, pinalayas pa sa bahay nila. Makapapabarag. Ata, kinagunggunam. Adala ko kami nasawa mo, maalam pa'y lagbabay. Okay si sa mama. Madi kang pagpakita kanya. Tarsir to. Naparan nga ta nila kay kung sumurot nga ta di papain. Para kanya ka talakay? Kumo na ba ka? Plabits for you. Ano ba? Niligal ko ang gana eh. Narabiya, dapat alas 4 pa nag-shower ka. Ay, kaplukan mo rin tatan na eh. Ay, dato man tiket ko yung bakit akong paligo-ligo na. Jay, paitan! Kalapay lang ang rumen. Ay, tatan! Ay, dato, tiket ka niya. Agyaman na ka, di ginatang mga pantay. Ay no, para kas jay lang. Bayan tao, ay sumarunong nga kata ng pantem. Ay tog silsilaw. Ay, sige lang ay. Katlang type ko tikas Joy.
Oh, George, saan ka galing? Kay Andres, nandun siya sa may santol nakahiga. Kasama ba niya si Baak? Hindi eh. Alam mo ba, Gunyang? Si Andres, pinalayas sa bahay nila. Ano? Sigurado ka? Bakit? Anong nangyari? Nang babae kasi si Andres, kaya pinalayas siya ng asawa niya. Kawawa naman si Andres. O sige, diyan ka na. Ay, kapag nakita mo pala si Baak, sabihin mo sa akin ha. Alright then, bye. Bak, alam mo na yung balita? Alam mo na ba yung nangyari sa kaibigan mo? Pinalaya siya ng asawa niya. Ha! Kawawang Andres. O ano? Magsalita ka naman ah. Hindi ka ba naawa sa kaibigan mo? Pinalaya siya ng asawa niya. Ano? Di ka man lang ba concerned sa kaibigan mo? Parang wala kayong pinagsamahan yan ah. Anak ng baka nga naman oh. Napakasarap mong kausap, Bak! Parang hindi niya kaibigan si Andres ah. Malala na yan, boy! Bago din nga tao. Kanahin na mga patalawin. Kala kang Andres? Ayos lang bakit? Kat na siya at mo tanong ka siya. Katapatasyon mo. Umpay ba kahit? Basta, sige katapatasyon mo. Katampay tabrip mo. Umpay? Pati brief ko ba kahit? Andres! Andres! Hoy, Andres! Ay, Minyang. Ikaw pala. Long time no see ah. Totoo ba yung sinabi sa akin ni George? Na pinalayas ka daw ng asawa mo? Talaga naman. Ang bilis ng balita. Oo. Actually, dito nga ako natulog eh. Kawawa ka naman, Andres. Buti nakatulog ka dito. Actually, may isang oras naman ang tulog ko kahit papano. Eh, ano nang plano mo ngayon? Ikaw naman kasi, nakuha mo pa kasi mambabae. Pati ba naman ikaw naniniwalang ng bababae ako? Itong ganitong mukha? Oh, come on. Dito na muna ako. Actually, alam ko naman na hindi ako matitiis ng asawa ko eh. Kung gusto mo, dun ka muna kala sweetie pie ko. Ano ka ba? Ang dami na nga nila doon. Baka mamaya, maging bahay ampunan pa yung bahay ni Baak. Actually, sanay naman ako dito sa kalagayan ko eh. Ikaw ang bahala. Basta, magsabi ka lang ha kung kailangan mo ng tulong. Para naman makabawi ako sa'yo sa mga tulong mo sa amin ni Baak. Na, don't worry. I can manage. Mga talbos-talbos lang dito. Mabubuhay na ako. Actually, sanay na ako sa mga ganitong sitwasyon eh. Okay. O sige, diyan ka na. Hinahanap ko pa kasi si sweetie pie ko. Sige. Sige, take care. Actually, kung alam mo lang ganyan, di ako sanay ng ganitong sitwasyon ko.
Subli ka mo tanan ah. Sila kay ko yan na. Tsaka mo Nagpeso yung pinatalo mo nila kay Mau. Wan, kasat numot kat maala na pengagbabae. Ansi nga tsurain na, nagbabae pa Nung nagbabae aday, nabayag ko man. Sikan tuming ngamin, basol mo. Tunggal patalawin nila kay mo, madim tuming ngamin, katungtungin nga na siya at. Puro binubugkaw ngamin ti amom. Kataan ko mat ngin sadya. Saan ko kanu nga insad? Marwam ka kami na yun, kinagunggunam. Sige, tapang ko sa pulin suna. Nung makita, pagawidik dito'y balayo. Ngayon hamul ulitin nga patalawin nina. Nawatam? Wan baak. Kasta Ilutom so natin na mas nga si Dana. Kin gumatang ka ti arak na, ta aginom kami. Wan baak, siyak to ti bahalan. Kasta Nung kasta nga gininom kami, awan ti mangig ko nga sa unga nawatam. Wan baak. Good, no kasjay. O sige, titakan, tapang ko pa sa pulin Andres. Sa pula ng tatada. Sapay lang ko masapulan ni baak nila kay ko.